Halos 500 nang naitalang patients under investigation para sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas. Sa 478 PUI, 159 na lang ang naka-admit habang iba'y na-discharge na. Nananatiling tatlo ang kaso ng mga kumpirmadong tinamaan ng COVID-19 sa Pilipinas, lahat po sila Chinese. Dalawa sa kanila ay gumaling na habang isa ay namatay. Balik sa normal na ang schedule ng flights papuntang Taiwan matapos alisin ng Pilipinas ang travel ban. Live mula sa NAIA, may unang balita si Pam Alegre. Pam? Igan, ikinatuwa ng Taiwan itong hakbang ng Pilipinas na alisin ang Taiwan sa temporary travel ban kaugnay ng COVID-19. Ayon sa Taiwan Economic and Cultural Office, malaki ang kanilang pasasalamat sa mga Pilipino na nagpakita ng suporta dito sa panawagan na tanggalin nga ang Taiwan sa temporary travel ban. Determinado raw ang Taiwan na palakasin ang ating bilateral ties, lalo't tinatayang 115,000 na mga Pilipino ang nasa Taiwan. Nang isama ang Taiwan sa temporary ban, nagkansela ng round-trip flights ang local airlines ng Pilipinas. Kaya pinag-isipan din ng Taiwan na magpatupad ng countermeasure sa Pilipinas, tulad ng pagpapatigil ng visa-free entry para sa mga Pilipino papasok ng Taiwan. Sa pagtanggal sa Taiwan sa temporary travel ban, nanumbalik na ang round-trip flights ng Philippine Airlines dito sa NAIA Terminal 1. Kahapon may flights ng umaga at pasado alas 4 ng hapon. Mamaya naman may parating na PAL flight mula Taipei ng pasado alas 3 ng hapon at haalis din dito ng 4:55 p.m. Pero Igan, nananatili yung travel ban sa China, kaya yung mga travel to mainland China na sa magdamag, yung tatlong flights sa Pudong, sa Guangzhou, ito ay kanselado pa rin hanggang sa ngayon at nananatili pa rin mataas yung awareness ng mga pasahero at maging ng mga kawani ng paliparan dito sa COVID-19, kaya marami pa rin naka-face mask. At yan ang unang balita dito sa NAIA Terminal 1. Ako si Bam Alegre para sa Pilipino.